Dating tagasuporta ng teroristang grupo Kusang Sumuko sa Dagupan City. Para sa detalye, narito si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Sumuko sa Dagupan City Police Office ang isang dating taga-suporta ng teroristang grupo noong Huwebes, Pebrero 19. Ayon sa ulat, kusang loob na nagtungo ang naturang individual sa tanggapan ng pulisya at nagpahayag ng pagtalikod sa anumang kaugnayan sa kilusan. Isinagawa ang proseso sa koordinasyon ng City Intelligence Unit at mga opisyal ng Barangay Bunuan Binloc. Mapayapang naging pagsuko at isinailalim sa kaukulang dokumentasyon at mga umiiral na legal na pamamaraan. Nabigyan din ng paunang tulong ang nagbalik loob bilang suporta sa kanyang reintegrasyon sa komunidad. Patuloy naman ang panawagan ng pulisya sa iba pang nais na magbagong buhay na makipag-ugnayan sa mga otoridad upang makasama sa mga programang pangkapayapaan ng pamahalaan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.